Nakaramdam din ng mga alagang pato at manok ng isa sa mga nasawing apat na bata sa sunog na sumiklab sa Upper Kapakulan, Barangay Tisa, sa lungsod ng Cebu, noong Webes, Nobyembre 23. Sa Facebook post ng amanang magkapatid na namatay na si Milson Bayaton, nagtaka umano sila nang lumapit ang mga pato at manok alas 3 ng madaling araw ng biyernes, Nobyembre 24, sa kinalalagyan ng mga urn kung saan nakasilid ang abo ng mga nasawi. Dagdag pa nito, umano ng tatlong magkakapatid. Napakainin ang mga alaga kada umaga at hapon at paborito umano ng kanyang bunsong anak na isang taong gulang pa lamang na si Christina Grace ang manok na may magkahalong kulay na puti at itim. Kung maaalala, ay apat na bata ang nasawi sa sunog na sumiklab sa barangay Tisa na kinabibilangan ng magkapatid na Angelo, sampung taong gulang, Kyle anim na taong gulang at ang isang taong gulang na si Christina Bayaton at ang kanilang pinsan na 11 months old na si Amari Zane Cabornay. Sa ngayon, patuloy ang pagdadalamhati at pagpapakatatag ng naiwang pamilya ng naturang mga bata. Ayon sa Cebu City Fire Station, umabot sa pitong kabahayan ang naapiktuhan ng sunog kung saan. Lima ang totally burned at dalawa ang partially damaged at nag-iwan ng 525,000 pesos na pinsala. Ang bahaging ito ay hatid ng DriveMax Adult Herbal Capsule lalaking laging umaangat. In the heart of changing lives, ito si Michelle Craste ng Brigada News, Philippines. The Music News Authority.